Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Somos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigay po niyo bus kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayong makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules o pizza 19 na. Buwan karon mahigalas Pebrero tuig 2025. Straight to the point. Sa gyapon natagan pagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas sa may iskutanan karong buntaga mga higala. Ombudsman ni pabilin sa hukom batok ni kanhi Mayor Michael Rama sa kasong nepotismo nga mo'y hinungdan nga pagka-dismiss niini sa iyang posisyon o giuman paggasilot niini sa perpetual disqualification. Straight to the point. Nipabilin ang ombudsman bisan pa man sa hangyo mahigala nga balihon kining mao nga desisyon. Straight to the point. Natanig pagtagad dumutaga sa manuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin ang Korte Suprema ni mando na sa Senado pagkuminto sod sa napo kaadlaw sa petisyon aron manduan ang Senado nga sugda na ang impeachment trial batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the Doon point. na may mihimo nga itong petisyon mahigala nga tungod sa pulong forthwith diha sa atong konstitusyon pasugda na gyud ang trial mahigala. Doon ay kasong mandamos, petition for mandamos ngadto sa Korte Suprema mga sukid tigpaminaw aron sugda na. Di na maglangan-langan pa. Ni apoy mga abogado mahigala sa Mindanao ni file po dito mahigala nga dili na pasugdan, ipa-stop. Doon ay niduso og petisyon mga higala nga pasugdan na impeachment. Doon na po niduso mga higala petisyon nga di na pasugdan, pugngan ang mga impeachment. Naon sa nataaning kalakiharon? Onya tagantang pagtagad kining mandamos mga higala. Sa tagsaon ta lang ni mga sukid ti paminaw onya na naman sa Supreme Court kining mao nga petition atong respetaran ang Korte Suprema mahigala sa iya unyang ruling ni inay mga sukid ti paminaw. No? Kay kini mahigala inani mga kasuhagod case of first impression Wa pay jurisprudence busa mahimo nga higala nga ato ning madiscuss but di nato pangunahan ang Korte Suprema sa ila unyang mahimong ruling. So ngato lang ani nga makahimo ta mahigala og discussion for purposes of academic discussion, for purposes mahigala nga mga tao dunay kasayuran mahibaw sa unsa ni apan once mo himo nagruling ang Korte Suprema mo respetar ta sa iyang ruling. Di nato pangunahan ang Korte Suprema ngato lang ani mahigala ma-discuss nato ni unsa may forecast nato ani atong ihatag ninyo unsay forecast mga higala nga mahitabo nato. Kay na naman sa Supreme Court unsa kay may tabo, unsa kay posible, mahimong yes, mahimong no, ang tanan atong i-discuss aron nga di na to mga higala unhan ang Supreme Court nga maka-influensya ta mahigala sa atong opinion. Dili ni mahigala nga mo discuss ta aron ka-influence ta unsay decision Supreme Court. Ang ato mga sukid paminaw nga makahatag ta discussion for academic discussions lang, makahatag ta discussion mahigala para ang mga tao mahibaw lang sad na naunsa na ning kalakiharon. Pero kung nanay ruling mo respekta
whatever ruling may gali pagawa Supreme Court mo respekta. Ikaduha, dili ito paunhan ang Supreme Court. Mana nga kining atong discussion may gala i-discuss nako ang pwedeng may tabo, pwedeng di may tabo. Unsa may tabo may gala, no? Dili ta mingon nga bias pa higalas pag-discuss nga mao gini may tabo. Ang ato nga posible mao ni ruling Supreme Court. Posible mao ni ruling Supreme Court given this particular facts, given this particular laws nga mga applicable rules may gala, ang Supreme Court mohimo og kani nga ruling posible kani. Ana, no? Pwede may nga Supreme Court, yes, dunay basis. Yes, padayon na, sugod ng hearing. Pwede sa may nga Supreme Court, no, dili sa, no? Nabay mga reasons akong i-discuss. Pariha man dunay mga balaod may gala nga nag-support. Mo na akong giingon ba? Kining kong mga discussion sa to, naman ko yung mga laws nga nag-support. Pariha ko kanana ang sa kampanya mahigala, dunay mga balaod nga nagpabor sa labor. Doon ay mga balaod sa nagpabor sa management. Muna inig-hire mga higala sa usa ka abogado, mangutan abogado asam ta sa may nag-hire na to, ang management ba o ang labor? Panalitan karon kanang SM. O Ayala, o SM, o kanang mga dagkong company. O yung gi-hire ka abogado. Kay doon ay kaso, isa may nag-hire. Sigo kung wiman, o diyan talaban sa management. Napay balaod diha nga mulaban sa management na. Pero pag ingon po niya nag-hire na to kini mga kuan kanang union, artas labor. Samo na nga dunay balaod pikas o pikas. Actually dunay mga basis. So atong i-discuss ang mga basis but di na to unhan ang Supreme Court unsa gi iyang desisyon. Atong hisgutan may gala posibleng mauni ang iyang desisyon, posibleng mauni, Ana lang mga sukid ti paminaw kay na naman sa Korte Suprema mahigala ng maong petisyon. So di na ta mahigala mo hisgot nga atong paunhan sila. Atong nga i-respect sila unsa ilang desisyon ni ana mga higala agig pagtahod sa Supreme Court. Kini kuman pamisgutan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Straight to the Okay, point. aritas to mga hisgutanan mahigala, aritas to mga hisgutanan. Kompleto tag mga reporters karon, ready na to mga reports. Data reports Punta Prinsesa, data report mahigala sa kuan kompleto na ta. Og anytime pwede to dawaton depende sa request sa netizen o sa inyong gusto da pag virals di apod ta. O gusto mo virals mahigala nga medyo kinini ang okay ra nga virals na doon po yung mga skandal di apod kompleto tag virals. Tiguma lang sa ready lang sa diha kay ug unsa magaling nya tanawang netizen unsa ilang kining demand ron. Kaya nga ko sa mag-discuss ako pero ingon sila nga ayun na nag-discuss dito lang ta sa virals. Pwede po ta mag-virals. Pwede po ta may gala mo report. Unsa may sulti sa netizen day mag-discuss ko o mo kuansa? Mag-virals ta unsa man? Sige. Discuss sa tao nya na sa standby lang sa diha kasamang Idol Tweety. Dito sa may Punta Prinsesa mga kaigalaan to sa Idol Tweety ron. Alang sa dugang report no pero na-report naman kasamang GQ kagabi niya doon dugang follow-up lang. Sige, unya lang taon. Now, atong isgutan mahigala kay kinini ang nahitabo ron, kini gyapong pulong forthwith nga pati si Kata ron. Mao gyapon ni mahigala ang hinungdan ngano nalandig sa Supreme Court kining petition for mandamos. Unsa maning mandamos? Sa maning mananapan ni ke? Ato ta sa tagsaon kay technical medyo technical ni pero ato mga higalang kinini ang kuan. Kinini ang himay-himayon gamay kining maong kuan mo ni special civil action. Dunay abogado nga ni file o petition Supreme Court for mandamos. Doon na po yung mga abogado ni file for petition Supreme Court for certiorari and prohibition. Naligre naman hinoon So, ang kining mandamos, parihara ba gigamit Rule 65? Of course, no, Rule 65, ang Section 1, certiorari, Section 2, prohibition, Section 3, mamanang mandamos. So, unahon talan ni mandamos, kaya mamay una mahigala naka-file dito, may file og mandamos, nga manduan ang Senado nga musugod na ta sa impeachment ni Vice President Sara Duterte Carpio. Rule 65 na. Nga po yung mga abogados Mindanao, ni file po petition, Rule 65 gihapon. Section 1 o Section 2 gigamit nga, certiorari and prohibition nga, pugnan kanang mong impeachment. Ang Supreme Court ani ron probida. Muna ako,
dilis pag-unsahakin na naman ang Supreme Court ng maong kaso. Nya kini ba ang atong programa Lanog Raban labi na mahigala nga natay sa radyo, sa kinini ang Facebook, sa YouTube, napatas TikTok. Doon na manutsot man itong broadcast. Ito sa mga kabalayan, musutsuhot, hasta sa mga gobyerno, musutsuhot ni. Madunggan ni akong komentaryo Supreme Court, delikado kayo. So ako ipasabot na mga hapin ko daan niya, kini ako discussion for academic discussion ra kini. Kini ba atong programa may galabi na naminaw ibig dito sa Manila kung bitaw nagadawa tag-award dito kay Puribuyag. Wa na lang ko mahibaw nga doon na day mga tao nga nagkuan day naminaw unya doon na po yung mga gihimuan sa kog natay itong YouTube na po tay atong kuan Facebook na po iba naghimo po ilang YouTube gi kuha akong komentary unya doon na po naghimog TikTok. So kini nga itong programa dili na to batayanan kayo kay manhutsuhot kini bisig asa. O adto ka musuroy sa Kalbon to ay naminaw Puribuyag lang. O adto ka sa mga government officials musuroy ka mga korte na apod. Sumuna nga careful lang ko sa akong komentaryo diri mingon lang ko akong hapinandaan niya. Kini akong discussion dili ni payon niya nag-influence ta. Dili na ko pangunahan ng Supreme Court. Ang ato lang ani nga naman ang petition Supreme Court mo respect kita. Whatever decision, whatever ruling Supreme Court, ato ka nang respetaran. So, ang ato lang, for purposes of academic discussion, nagadikutob. Unya, forecast ng sading ako, unsay posibleng mahitabo, no? Kay, pwede mang maingon Supreme Court, yes, doon na may basis sa Supreme Court. Pero maingon Supreme Court, no, doon na po yung basis ang Supreme Court, no? Atong pagtagad, unahon to sa ning mandamos, unsa maning mandamos. Aton man iskutan tong forthwith, kining forthwith, ang binisaya anam good, kanabang immediately dinalian, why langan? Mamana, without any delay. Mo na forthwith. Forthwith or forthwith. Forthwith or forthwith. Okay, so, basta kayo mo na pagka-pronounce kayo. Kining mandamos, usa nampun Kining mandamos, usa kini mahigala ka special civil action. Ato isgutan na, Latin word man atong tagay-pagtagad. Unsa man day paghangyo kini sa husgado, nga manduan kadtong usa ka korporasyon or tribunal or office or tao manduan nga buhatan na kana may uban niya di mo kihol kanang imong trabaho ba niya wa nimo trabaho unsa man ka di magtrabaho nga imo man ang trabaho na imong trabahoon ang remedy ana special civil action mandamos mo ning gihimo ron nga ang Senate mo trial na mo wa man mo trial ang Senate sugdi na impeachment wa man mo nang gimandamo sila gihangyo ang Supreme Court nga mandui ang Senate pwede bang mo mando ang Supreme Court pwede bang dili? Pwede. Nabay basis? Naa. Ato explain. Human lamang sa pipila ka pa hinumdong. Alas. Straight to the point. Akong balik-balikon gyud mga higala sa pagsulti una. Isip pagpanghapin sa mga kaigsuunan. Kining atong discussion. Kuhan na gini. Academic discussion. O gingon sab mo. Forecast ta mga higala sa tanan nga posibleng mahitabo apan andam ta mga higala atong respetaran ang Korte Suprema nga sila gyud may mo interpret sa balaod no so kini ato lang isgot og unsa mga higala mo na no kay na naman na file naman Supreme Court so dili ta mo influence dili ta mahigala mo ingnon ta nga atong pangunahan ng Supreme Court with all due respect mga sukintig paminaw no anak lang na mahigala kay kini atong broadcast dili kita mo kanani nga manutsuhot ra ba ni mahigala mo bitaw na nga niabot sa Manila mahigala to milabayang semana do na tay award nga nadawat dito sa Manila Overseas Press Club kay do na man din naminaw dito kay so mo kana nga nahinay lang ta kay kanadto bitaw di lang ko musulti mga sukitig paminaw do na koy magikomentaryohan sa gikong komentaryo napatawag mo ko sa Malacañang kaniadto so kini delikado magkaining mahisgutan dinhi patawag ta Supreme Court aning kalakiha og abi pa lang nag-influence ta o atong ipangunahan no dili na ta mo touch sa merits sa kaso mga higala ang ato ani ang kining academic discussion lang gyud given ani nga facts unya unsa kay posible nga mga mahitabo doon na maginay basis ang Supreme Court. With all due respect, mahigala, mga brilliant man. Kining ato mga justices sa Supreme Court. Mga ngilingig kini sila. Muna nga, murespitar gyud ta, unsay ilang final nga ruling. Nya unsa may mga posibilidad nga ruling nila, mao ni. Posible mga higala nga, pag-file og mandamos, buti pasabot magud ng mandamos, may special civil action kana. Ang abogado nga ni-file ana, kadto ang counsel sa una sa PCGG ba to inday ken? Nga mao si Attorney Catalino Hinirilio Jr. ni-file dito petition Supreme Court, wa man gud ni jurisprudence pa.
Mana ko giingon ninyo nga wa pa man ni jurisprudence. So mahimong mo file dito. Iyang gi-filean dito mga higala og kanana ang mandamos aron nga manduan ang Senado nga paghearing na mo kay na may giingon sa konstitusyon nga shall forthwith proceed. Now naman sa article ako naman nag-discuss kagahapon, article 11 mahigala, section 3 paragraph 4 nga ang konstitusyon miingon nga trial by the Senate shall forthwith proceed. Anya kanang pulong forthwith sabi ni saya ana mga kaigalaan immediately way langan. Without any delay. Nganong naganlangan-langan pa man mo Senado? Sa ako nang kahisgutan mahigala wa man nimo sikat ning word nga forthwith kung nagabantay mo during the impeachment. Remember, kining forthwith nga pulong naa na ning daan kay 1987 Constitution gud ni. Pero wa nimo sikat pag year 2000 nga impeachment ni Irap. Wa nimo sikat kini nga word sa impeachment trial ni Corona ng 2012. Gano man, wa may eleksyon. Unang higayon man sa niron nga ang impeachment mahigala bitin kayo sa 19th Congress mutabok baka sa 20th Congress or dili lalisunon mang dako. Sumuna mga higala nga paningkamutan nila nga mapsugod na kay ang pinaka ideal gid unta ni 19th Congress unta nga mahuman sa 19th Congress. Kay og mutabok pa ni sa 20th Congress mga kagilan questionable mang dako. Ako lang ang isubject sa sunod na lang discussion nato nganong questionable, Kutob lang ni sa 19th Congress. Imo nang ipatabok sa 20th Congress another ni mga higala nga dakong pangutana dunay constitutional question ani mga sukit tig paminaw. Straight to the point. Mo na nga kung mahimo sugdan na dayon. Ang Senado manggod pagdawat nila sa kinini ang sekretary dito sa Senate February 5. Kung tanawan niyo mo kasi naglangan-langan yun ini, kini mga senador, matandog sang garbo ini. Imagine even Risa Hontiveros wala makaako sa pag-object atong pag-adjourn. Kay ugmayon kang langan, ang sa ubos man may naglangan-langan. Ang House of Representatives may naglangan-langan. Karon yung gibutang din namo sa Senate, nga inyo mimpugson ron, dalion min ninyo ron. Straight to the point. Pero kini si Coco Pimentel, ni suwat na po si Coco Pimentel ron, Senador Coco Pimentel nga, ingno na si Chis Escudero nga, sige na, mag-trial na tama ito pang Kuko. Now, with due respect to Coco Pimentel, with due respect niya, dili ko mo komentaryo og against si Coco Pimentel. Ako lang, posible magod niya kinis Coco ready ni. Kay lawyer sa guni. Abogado ni, unya, top notcher po ni. So, posible sa legal aspect ready siya, ikaduha di manggod siya re-electionist. So, walay problema ang Coco. Ang uban, nga tuwa re-electionist kan mga kampanya, pamiyon sa man ang kalaki ninyo nga mag-hearing ka. So si Coco Pimentel mga kaigalaan, niingon na nga sige na magsugod na kuno ta. Ingon mahigala, kay kini magong hitabua mga sukid tig paminaw, way laing senador has Coco pa may niingon nga magsugod na ta. Masabot na tos Coco Coco Pimentel with due respect niya, posible ready siya kay lawyer siya. Ready na siya musalang sa impeachment. Second, posible mahigala nga wa say problema kay di man siya re-electionist, wa dili sa bise. Pero ang uban diha wa pa okay ra sila nga kwan. So mahitabo ini mahigala kay do na may mandamos. Ang kini mandamos, special civil action kini aron nga manduan ang Senado nga sugod na mo kay na may giingon sa konstitusyon nga shall forthwith proceed. Usa pa may inyong gilangan-langanan. Kay mingon si Escudero unya na mi mo balik ini Junto, unya mag-hearing may unya na iniguman sa Suna sa July. Langan na kayo na. Dalian na ninyo karon. Kaya ato pang ipalapas sa 20th Congress, questionable naman. So karon, at least, dalion na bahala na nagmagkinoon sa kay total numbers game man Kaya tuyo gud mga higala nga, matanggal si Sara pagka Vice Presidente, duhay tuyo ini. Matanggal, nya butangan og perpetual disqualification to hold public office para di na kadagan sa 2028. So ang Senate, na bakasyon pa man Senate ron, na adjourn man sila, gihimo ang petisyon ron nga pagsugod na mo, pag-trial na mo. Kay mo may giingon sa konstitusyon. Pwede ka na, pwede. Pwede mo ingon Supreme Court nga sige trial mo, pwede. Pero pwede ba nga mo ingon Supreme Court nga dili? Pwede sad. Kay mo ingon Supreme Court, dili lang kay mo respect lang mi kay equal man namo nga branch ang Senate. Doon na may separation of power. So man ako giingon ninyo,
Pwede yes, pwede no, pulos doon ay basis ang Supreme Court. Ha? O mo yung Supreme Court, sige. Okay, atong respetan ang Supreme Court. Nga naman, kay kining kong mandamos mga kagalaan, mando kini sa husgado, o sa Korte Suprema o sa husgado, manduan ang usa ka tribunal, usa ka korporasyon, usa ka board, usa ka officer, usa ka tao, nga doon na siya'y ministerial duty. Remember, ministerial duty, nga wa niya trabahua, kanang maon duty. Duha man na, doon na ministerial duty, doon ay gitawag mahigalag discretionary nga duty. Kanang ministerial duty ba, kanang wa kay choice ba kin ba? Imo ng duty gyud. Example, kanang kumilik. Kanang kumilik, kabantay mo sa kumilik. Ngano man ang kumilik, ting eleksyon na ay mo file dito kalit, bisan bag nagalingkod-lingkod lang way trabaho, mo file nga to mahigalag presidente, unya pangutan-on nimo ingon di padamgo sa Jesus Christ. Doon na po yung uban mingon nga, kuan siya, scientist siya, na po mingon nga, nakarealize siya makaluwasa, kana na ang problema sa Pilipinas, no file siya. Nganon daw ato mas kumilik? Because ang kumilik doon ay ministerial duty. Ang trabaho sa kumilik ministerial, wa ka choice ba? Dawato na, hindi mo. Bisa pag moingon na nga, ako gikan ko sa, gikan ko sa Pluto nga planeta, nga nganhi nagyud ko, mo file ko og certificate of candidacy pagka-presidente para sulbaron akong problema sa Pilipinas. Dawaton mas kumilik, tubag dawaton gina. Nga naman ang kumilik na ay ministerial duty. Dawat ra kag dawat. Kabantay mo? Naiuban nga, bisa pa galing ko dagag mayor. Ya, wali ka magdahom mo silingan dito ga kinini ang daro-daro tus basakan toto ni file kay mo dagang mayor. Nganon dawaton mas kumilik because ang ila ana ministerial duty. Nan kung dili nila dawaton, mahimo silang moadto sa Supreme moadto sa korte kada maong tao mo file o petition for mandamos aron manduan ang kumilik. Nga dawata na ministerial ng inyong duty. So mudawat. Nakaron kining pangutana, kining impeachment, kining trial ministerial ba na nga duty? Muna dakong question. Straight to the point. Kung moingon tanaan na may gibutang forthwith proceed sa trial, dili na discretionary sa Senate. Ministerial nila nga mo trial ga sila. Kinalan mo sugod na mo. In fact, gani ang Supreme Court karon ila na ang gimanduan ng Senate nga mo comment. Ang problema ini-comment ani mga higala tagag 10 days comment. Ini-comment ani dito mo saysay man sana Senate nga co-equal branch of government ta. Ako kinini ang I'm pretty sure nga i-appeal ko na sa Senate ni Ken. Ilang comment sila nga ayaw lang sa migilabtay dire kay co-equal branch of government ta. Respect lang ta sa separation of powers. Kanang pag-ila diha sa forthwith kami na lay bahala ana nga mo ila kung kanus ami mo sugod kay naaman may kuan. Pwede Supreme Court, maingon Supreme Court, okay, we will leave that to the wisdom of the Senate because it is a political question. Pwede mo ingon Supreme Court nga political question na siya, di lang may mo apil na agig respect sab sa Senado isip ko equal na mo nga branch sa gobyerno. Sumuni mga higala ang posibleng mga manghitabo. Unsa man kinsinya sa kake? Okay na? Manila na? Manila na kuno ta. Si atol nang tiwason ni ko na. Bro, mo na ha. Pwede mga higala, mo respect ka Supreme Court. Mo yung Supreme Court nga, mumando Supreme Court nga kuan, kay ilan naman gimanduan ang Senate ron nga mo comment. Ini-comment sa Senate anak mahigala, I'm pretty sure nga mo discuss ka ng Senate nila nga co-equal branch of government natay separation of powers, kami dire ay lamay amo ng discretion sad nga kada na ang muila kung kanus ami musugod kay actually wa pa mi mo convene pero nagsige na mi dire og trabaho. Wa magpasabot nga ang inyong nakita wa mi mo able. Wa magpasabot wa may trabaho, nagsige na mi dire among gi-review ang mga rules. Kay bag-ura ba ang rules ron? Na para ba judicial affidavit sa una wa ra ba na karon na ana nya among implement niya. Actually, ang inyong nakita wa mi mo sugod. Papers tinuray nagsugod na. Nasubong rebelya ito nagpachuto na magani na. Pwede man. Kay pala ng abogado, pag abto sa abogado, korte mga sukit di ba nakita nimo ni argue ang abogado dito. Respectfully appearing your honor mo na. Argue. Kana, usa ka oras dito dinibatihay, 2 ka oras. Wa ka kasabot nga, dito sa law office mga kaigalaan, nagbuntagay, nagtuon. So, posible mo ingon Senado nga, wa pasabot nga, pa may masugod. Wa pa may mo-open sa balik, pero sige na mi. Karon wa na makatug ng ubang senador, nagtuon mo balik, kay kana, ibutang ta ka na Chis Escudero landaan, di man na practicing yun nga trial lawyer. Kay nahimo na congressman Indekin, nahimong senador. Di man na pareha sa una ba ang presiding officer during the time of IRAP, when IRAP was impeached, unya doon na impeachment trial, ang presiding officer at that time si Davide.
Diswito kayo, Supreme Court Chief Justice ko na. Okay kayo, pag ingon objection o objection overall, sustain ang usa, o naada yun, paspas ba? Nya, ikaduha may gala sa impeachment ni Corona kinsa may presiding official. Ang Senate President at the time sa Indrili, may laki sa trial. Karon si Chase God. Posible, kamao na Chase, pero mo review sa Chase, ay may yung Chase ko dito. Ayaw pag ingon nga may masugod, ni sugod na may nagtuon na may Indrili, eh. Kana si Bong Revilla o na pachuto naman na nag-crash course naman asas Lito Lapid o na asas Manny Pacquiao. Ang posibilidad mo ingon ang Senate dahil mumando ang Senate posible nga o sige sugod na mumanduan pero posible sa mo ingon Senate ayaw kay out of respect sa atong co-equal branch of government sila na lay bahala among i-leave sa wisdom sa Senado unsa ang ilang wisdom ana kano sa nila sugda ng forthwith kay magkakasabot nga trial part naman tanan ng preparation amo pang gi-review diri ang mga rules nana no so mo na mga posibilidad og unsa decision Supreme Court mo respekta pero mo na ako gingon posibleng mumando Supreme Court kasi trial na posibleng moingon sa Supreme Court dili ngano man kanang pulong mandamos Latin word gana Latin word gana unya kay Latin man na ang meaning ana sa English weak command mao kanay meaning so posible man nga imo inon wa pa mo musugod wa mo kihol mingon Senate adyon miron pero tinuuray lang naaoy nagtuon na mi dire ang rules amo nang gi-review posible man gina tinuod man gina day karon na mga senador posible gyud nagkuan na ron labi na sa si Bong Revilla sila si Kwan Ruben Padilla study na mo daan kayo na so dakog posibilidad nga mo ingon ang Supreme Court okay Senate mamando mi sugod na mo trial. Pero dakog posibilidad nga mo respect ang Senate as co-equal branch of government by principle of separation of powers kay ang meaning sa mandamos Latin word mandamos ang meaning sa English weak command. Ang dakong pangutana mo command ba ang Supreme Court sa iyang co-equal branch of government. Iya bang manduan ang usa ka branch sa gobyerno nga co-equal niya mga higala. Matalinong talakayan, diretsahan, Attorney Rufil Banyok sa straight to the point. De kalibreng talakayan, de prinsipyong komentaryo, Attorney Rufil Fernandez Banyok sa straight to the point. O pa, natay schedule interview ron mahigala ni Senator Tol Tolentino. Ato lang balikan ng atong issue karon with Paul Lauro karon taon mahigala. Kanas to linya ron si Senador Francis Tol Tolentino ato sang ihatagag pagtagad mahigala ni mga orasa. Lahat ng tanong, straight to the point. Senator Francis Tol Tolentino, magandang umaga, Senator, at live po tayo ngayon sa impilang ng DYHP RMN Cebu at IFM. Good morning. Good morning, maayong buntag at Atty. Rufil. Long time no hear. Sa mga kaigsuunan natin sa Sugbo, long time no hear. Senator Tolentino po ito. Kumusta po, Mr. Senator, sa ngayon na nagasimula ng campaign period? Kapoy na, torne. Kapoy na, suroy-suroy lang. Pero kaya pa naman, simula pa lang. So, ang gusto ko, parang nag-i-enjoy lang. At puro kaon siguro nangyari. Lahat ng puntahan, Now, overweight na tayo. Dito tayo sa mga issues dahil yung presyo ng kuryente, nagproblema na naman tayo ngayon. So ano po ang mungkahin nyo para mapababa ang presyo ng kuryente, Mr. Senator? Continuing po yung proposal ko na alisin na yung value-added tax sa kuryente. Kahit i-gradually phasing nila yan, baguhin yung internal revenue code, yung section 109, kahit 6% mo naalisin, pero eventually yung 12% na VAT, dapat pag naalis po yan, talagang bababa ang presyo ng kuryente. Tsaka siguro po, panahon na rin para baguhin yung IPIRA law, palakasin yung Energy Regulatory Commission. May konti tayong problema pa doon, gaya dito po sa Metro Manila. Merong refund na 16 billion na ibibigay dapat ang Meralco, pero hanggang ngayon hindi na ibibigay kasi hindi alam kung sino mauna, magpipetition ba, pwede ba magmotopropyo ang ARC, pero nag-ruling na ang Supreme Court. Yung mga ganon, mga administrative na lang po yun, delays. So, yun po pero yung proposal ko po, alisin yung VAT. Buong Pilipinas, pati presyo po ng bilihin, mababawasan kasi yung mga frozen products natin, nagre-rely sa kuryente, yung mga frozen na yung chicken, yung karne baboy, karne baka, yung mga hotdog.
So malaking bagay po yan, attorney. Dito po tayo naman sa issue ng internet dahil na may mga problema naman dito. Ano po ang proposal nyo para bumaba ang presyo itong bayad sa internet, lalo na sa mga estudyante? Alam niyo po, attorney, yung sa internet kasi, dati, akala natin internet, pang pastime lang ng estudyante. Ngayon, doon na sila nag-aaral, doon na re-research, doon na nagsasubmit ng mga assignment. Basic na po ang internet ngayon, pero napakamahal. Na-compute ko na po ang ginagastos ng isang estudyante, pamilya niya, 200 to 300 pesos na load per week para maayos po yung kanyang internet connection. Hindi na po proposal lang, although bahagi po yung maalis din yung 12% VAT sa internet. Meron pong bagong batas ngayon. Ako po yung author. Ito po yung Konektadong Pinoy Act. Nilagay po natin sa isang provision doon, sa Senate Bill 1699. Ito po ay approved na, attorney. Hinihintay na lang ang signature ni President Marcos. Nakalagay po doon, all students, all levels, elementary, high school, college, will have a substantial discount for internet load. So pag nangyari po yan, mababawasan po yung 200 pesos o 300 pesos per week nila. So malaking tulong po yan sa mga estudyante. Hindi na po yan proposal, attorney. Yan po ay batas na. Hinihintay na lang yung signature ni Presidente Marcos. Now dito pa tayo ngayon sa iba pang kabilang dako naman dahil nagkaproblema naman tayo dito sa West Philippine Sea, Mr. Senator, no? Ano pong mga hakbang ang dapat gawin para mapalakas ang ating national security system, national security sa patuloy na banta ng China sa West Philippine Sea? Napakahirap yan, attorney. May nangyari na naman kahapon. Yung BFAR vessel natin, sinundan ng helicopter ng China. Pero ang nakakatawa po, 72 hours ago, may commitment po ang hindi lang US kasi nag-meeting po sa Munich, Germany, yung G7 countries. At ang laki po ng commitment nila na igalang po yung karapatan natin sa West Philippine Sea. Pati na rin po yung recognition doon sa dalawang batas na ginawa ni Senator Tolentino, yung Philippine Maritime Zones Law at yung Archipelagic Sea Lanes Law na pirmahan na ni Presidente. So nakakatuwa po yan kasi reassuring yan para sa atin. Pero may proposal po si Senator Tolentino last week. Ang proposal ko is for the President under the Administrative Code of 1987, which is he is empowered to do so, to create a new West Philippine Sea Command. Separate from Westcom and Nolcom. Ganito po kasi, attorney, mapaliwanag ko ng konti. Yung Westcom kasi sa Zamboanga, nakatutok po yan halimbawa doon sa Kalayaan Island Groups. Pero yung Bajo de Masinloc po ay nandun po sa kabila, sa may Zambales. Wala pong jurisdiction na si Westcom dyan. May jurisdiction naman doon sa kabila ng West Philippine Sea is si Nolcom, Northern Luzon Command. So pag may nakitang monster ship ng China, halimbawa, hinahabol natin at tumawid na doon sa kabila, sa papuntang Bajo de Masinloc, wala nang jurisdiction, titigil na si Westcom. May karapatan na ay si Nolcom. So ang sabi ko, bakit hindi na lang tayo mag-create ng one separate unit, command, to be headed by an admiral na para po sa West Philippine Sea. So there will be a unified response. There will be a concerted, unified efforts to address the continuing bullying of China. So sabi nila, paano? Ang gawin na lang natin para sa Westcom ay doon lang sa 12 nautical miles, yung territorial sea, doon sila magpapatrol. Ganon din sa Nolcom. Pag naglampas na po, contiguous zone, exclusive economic zone, si West Philippine Sea Command, which can be based in Subic. So ang proposal ko po diyan, yung mga malalaking barko natin, ibigay na natin sa West Philippine Sea Command, yung mga maliliit na patrol boats at saka yung mga Philippine Army units, yung mga counterinsurgency ay para na lang po sa Westcom at sa Nolcom to address this daily continuing bullying of China and to implement the Philippine Maritime Zones Law. Yung may helicopter kahapon, no? Doon sa West Philippine Sea. Wala bang communication yung China? Bakit nandoon nag-roving yung helicopters nila sa ating teritoryo? Sinusundan po kasi nila yung BFAR vessel. Nakakatakot lang kasi 3 meters na lang yung distance. Kung magkamali po ang maneuver nun, baka sa atin pa mag-crash yung helicopter ng China kasi pag mababa na po yung lipad,
hindi na po stable yung helicopter. So, meron naman pong communication yan. Alam niyo po ang sinasabi ngayon ng Coast Guard, ng BIFAR, pag may lumalapit na ganyan, this is Philippine territory. You are violating the Philippine Maritime Zones Law. Please leave immediately. So, yun na po ang ginagamit ngayon, yung batas na ginawa ni Senator Tolentino for communications purposes. So itong WPS command, ibig sabihin, are we going to hire additional soldiers for this? Hindi po. Not Hindi po. necessarily. Oh. Hindi po. Yun din po existing natin. Meron po kasi tayong Philippine Maritime Fleet na nakabase lang po sa Cavite City na ready response lang sila. Ang sa akin po, yung mga assets, yung malalaking barko, BRP Gregorio del Pilar, halimbawa, BRP Jose Rizal, ibigay na po yun sa West Philippine Sea Command. Sila na po yung nandoon sa exclusive economic zone para yung pong mga islands natin ay magawa na rin nating mga naval bases. Gaya po sa Pag-asa Island, sa Lawak Island, ay magawa na pong naval base at doon na po sila nakabase. Andun na po sila sa exclusive economic zone. Mayroon tayong mga military equipment, Senator Tolentino, itong mga missiles. I'm not really familiar with that kind of missiles, no? But mayroon tayo dyan, but yung China has made a demand na hindi natin gagamitin yan. Anong nangyari dyan? Nasa atin pa ho yan. Bahagi po yan ng mga EDCA agreements natin. Sinabi na ni Presidente, isosoli lang namin yung missiles na yon kung aalis sila, wag hindi na sila mambubuli. So, again, it serves as a deterrent na nare-recognize nila yung range, yung capability ng Typhoon missiles ng US Army na nasa Pilipinas ngayon. And that serves as a gesture that the United States is committed to implement the Mutual Defense Treaty with the Philippines. Is there a difference between Joe Biden, former President Joe Biden, and now Donald Trump, ang presidente ngayon ng US, sa support nila sa ating bansa? Sa ngayon, parang pareho. Baka ma-strengthen pa kasi nga nag-meeting sa Munich si Secretary of State Marco Rubio and si DFA Secretary Manalo. Although wala pa ako nung details, siguro makakausap ko rin Secretary Manalo pagbalik niya sa Pilipinas. So, palagay ko, committed pa rin sila to strengthen Indo-Pacific relations. At although may mga focus ngayon si President Trump na ayusin muna yung internal nila, pero makikita mo naman, sabay-sabay po yung initiatives niya, yung implementation ng Gaza Peace Agreement. Kahapon, nag-meeting sa Saudi Arabia para doon sa peace talks naman between Russia and Ukraine. So, on all fronts, hindi naman siguro makakalimutan ng ang Pilipinas, although ang naging effect lang yung nabawasan yung USAID. Pero yung USAID naman, ano lang yan parang 85 days lang yon na sa buong mundo naman yon na nire-recalibrate nila kung sino talaga yung bibigyan ng tamang assistance and support. Okay, Senator Tol, dahil papalapit ng eleksyon, kumusta po? Ano po ba bakit po kailangan na iboto muli si Senator Tol Tolentino dyan? Mahirap yung tanong nyo, attorney, pero ang sagot ko lang dyan siguro, yung Senado po kasi seryosong gawaan ng batas. Kailangan natin may konting kaalaman din sa international law, may kaunting kaalaman sa national security laws at sa mga batas na makakatulong sa ating mga kaigsuunan. So, kailangan natin doon ng abogado. At palagay ko po, ang isang Senator Tolentino bilang isang abogado, kagaya ni Attorney Rupil, madaling makaunawa ng batas kasi ang Senado ay gawaan ng batas. Kagaya po ngayon, may mga nakaamba na impeachment court, gano'n. Alam niyo, yung court parang trial judge ka. You can never be a regional trial court judge if you're not a lawyer. Appreciation of evidence po yan, attorney. So, kailangan po natin ng isang Senator Tolentino kasi kailangan natin ng isang abogado sa Senado. Na-mention mo naman yung impeachment na court, Senator Tol. Ngayon, busy-busy kayo dahil sa campaign period. Mayroong nagsabi na dapat reopen yung Senate para magsimula na yung impeachment. Anong sa tingin mo dyan? I don't want to ask you on the merits of the case, but sa tingin nyo, kailangan bang, dahil naka-adjourn na tuloy-tuloy na lang yung adjournment? Or kailangan i-reopen? Yung impeachment court kasi separate from the regular legislative calendar. It is a sui generis
portion of the Constitution. We can have the court even if Congress is adjourned. Pero sa akin, tama kayo, hindi natin i-discuss yung merits ng case. Sa akin, we can assure the public that Senator Tolentino as a lawyer will always be neutral, impartial, and objective. So I don't want to discuss the merits of the case. Pero on a personal note, para sa akin po distraction din divisive kasi gaya nito, nangangampanya ka, bigla ka maghihiring ka na araw-araw daw, magsusuot ka na robe. At saka marami po tayong problema ang kinakaharap. To have a more divisive politics is not good for the nation. Yun po yung personal na pananaw ko. Pero when called upon to perform my duty on the basis of what the Constitution provides, I will perform my duty. Yun po yung trabaho ni Senator Tolentino bilang bilang isang abogado na nakakaintindi ng saligang batas. At least ready po kayo because there is a pending petition for mandamus now in the Supreme Court. So whether or not the Supreme Court would issue an order for the Senate to reopen and forthwith proceed the trial, at least ready si Senator Tol. But if the Supreme Court would decide that it would be a political question and they will just leave to the Senate, sa wisdom sa Senado po, kung kailan magsimula, then okay lang din po. Kung ano po ang desisyon ng Supreme Court, yun naman po yung nire-recognize natin as members of the bar, susundin po natin yan. Yun, maging yung definition po ng salitang forthwith. So, Senator Tolentino will always perform his duty as a member of the bar, as a lawyer, and as a legislator. Sige, Senator Tol, yung mensahe na lang po ninyo sa mga nakikinig sa broadcast ngayon. Sa atong mga kaigsuunan sa Sugbo, salamat po sa pagkakataong ito, Attorney Rupil, sa inyong sikat na programa. Lagi ko pong sinasabi sa lahat ng mga kababayan natin, lalo ngayon, ang lalaki ng gastos. Sabi ko lagi, dili angay mawadan sa paglaom. Sana po magtulungan tayo lagi at isa puso natin ang kabutihan ng ating bansa. Muli po, ito si Senator Francis Tol Tolentino. Maayong buntag. Dagang salamat po, Attorney Rupil, at na-interview niyo ako. Dagang salamat, maayong buntag. Salamat, maayong buntag. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu.